Yung isang pandobol na malayo. Ayun, naka-steal. Braganasa number 30. Pasok. 5 na lang kalabangan. 5 na lang. Eriarte, alihok. O yun. Braganasa. Eriarte number 10. Slice in the middle. Nakaduwa pa uli pa. Yun, pasok ang kanyang teardrop. Wala. Solveta. Wala, tinira ulit. Pasok. Grabe. Taas tumalon. Okay, start the ball game tayo. San Miguel versus Centro Toba. Centro Toba is 3-1. So, maganda rin ang record ng Centro Toba, 3-1 na rin sila. At undefeated ang San Miguel. So, magandang laban ito. So, battle for rebound. 17 against 4. First possession nakuha ng Centro Toba. Layup. Pasok agad. First 2 points for Centro Toba. Jersey number 10, Madet. May tangan ng bola. Pass to jersey number 4. Nakakuha ng foul. Ang aga naman noon. Jersey number 4. Jersey number 6 on Acosta. So, dalawang free throw, sabi ni ref. Dalawang free throw. Ako shooting. Akop shooting 2 shots. Jersey number 4, first free throw, pasok. First throw, connect. Second throw for jersey number 4, pasok. All 2 po tayo. Eriarte. Eriarte. Pass to Braganasa. Braganasa Bragan. slides in the middle. Wala. Wala. Hanggaw ng San Miguel. Season tumatakbo. Madet. Madet. All 2. Malamang na agad ang San Miguel. Ang San Miguel. Ranan Kang. Janet Kang ang tatawag ko. Noronyo. Nakakawan. San Miguel. Ako na naman si Oliveros. Nakuha ni Madet. And 1. And 1 para kay Madet. On jersey number Sigawan ng mga fans natin. Eriarte. Eriarte, first personal foul. Second team foul. So jersey number 2, Madet. Bonus shot. Para sa kanyang bonus free throw. Dito maliit na kami rin danda kayo Pasok. Walang problema sa Wala bonus pang free throw. sumasablay sa free throw 7-2 in favor of San Miguel. Yes, 5 na agad ang kalamangan. Eriarte. Noronyo. Noronyo. 14. Back to Ricky Eriarte. Arete. Time to shoot. Noronyo. Noronyo. Natapalan. Wala pa. Lucento. Number 17, may ako ng bola. Bigay ka number 16. Season. So, nakagawan. Natakbo si Riate. Sinabayan. Wala. Nakuha ulit nila. Oops, merong foul. Pero may nakawang foul. On jersey number 2, Madet. First personal foul, first team foul. Braganasa. Suriarte. Braganasa. Noronyo. Noronyo. Nuguloy Madet. Sa loob. Wala. In and out, 3-1 by. Natapik ang Natapik bola, palawan Tastas si Enriquez. Same ball possession. Tangkat itong Enriquez na to. Number 13. Braganasa. Braganasa, wala. Hindi, pero nandun Nakuha din. number 6. Natapalan. Deflected. Si Acosta. Enriquez. Shot to shoot.
Braganasa. Braganasa. Bigay kay Noronyo. 5 to shoot. 5 to shoot. Noronyo. Wala. Wala pa rin. Nakuha pa rin nila ang bola. Oy, naagaw. Colin Enriquez. Enriquez ngayon, Enriquez, tumatakbo. sino ba ang bola? Ay, sentro na, tumakbo point guard. Iyon. Tuluyan ng At lumabas. tapo ng sabaw. At tumama sa one hook. Oo, hindi niya kasi pinasa. Hirap mag-dribble ng matangkad. 2 seconds for first period. Eriarte, number 10. Noronyo. Noronyo, tumira ng 3. Shoot. Wala. Rebound by Lucendo. Baka matamaan po yung baby nyo, ha? Season. Nasa gilid kayo. Ang ganda naman talaga yun. Bigla magtatakbuhan yan dito mamaya. Ang lahat ng mga players ng bola. Pati yung bata sa baba, oh. Magtatakbuhan yan mamaya dito. Masagasaan yan. Madet, oy, nakadalawa ka na, idol. Dalawa na si Madet. Sayang, scorer pa naman ito. Captain Gold ba? Eriarte, number 10. Ariarte, slice in the middle. Nakaduwa pa ulit pato. Yun, pasok ang kanyang teardrop. Opo, paper minute. Pasok. 2 points on Ariarte. Oliveros. Madet, nihawak ng bola. Bigay kay Enriquez. Puporma, umiikot, naagawan. Nakuha ni Sison, wala. Nakuha ni 17, nakuha ni Riarte, hinatis sa kabila, sa gitna. Yun o, Costa, 9 na yung San Miguel, adding 9. number 6. Hindi makita. Season. Sumadet. Ilalim, ganda ng alley-oop. 2 points. Nice connection there from Madet to Lucendo. Lucendo, Diyan lang kayo ha. 11-6 ang aming score. Noronyo, sa gitna, tumira ng 3. Wala. 3, wala. Rebound by Oliveros, Oliveros. nakakuha ng bola. Oliveros ngayon, oy, naagaw. Naagawan ng kending ni Riarte. Pasok pa. Naipasok pa yun, convert yun. Tatlo na lang. Madet ang, ngayon, may San taga Miguel. ng bola. 4 minutes, 25 Number 2, oy, dire-diretso, tumira, wala. Nakuha, number 17. Eriarte, alley-oop. O yun, Braganasa. For 2. Nice play, unselfish play. Enriquez, Mikot. Hindi niya kaya ito si Acosta. Hirap na hirap. Batigas. 16. And 1 para sa numero 16 ng San Miguel. Season. Jersey number 14. Noronyo. Jersey number 16, First on Season. Noronyo. Free throw. Third team foul on Centro Tuma. Wala. Hindi na kumpleto Sablay. ang bonus Tapo ng shot. sabaw. Eriarte. Eriarte ngayon may taga ng bola. 3 minutes and 55 seconds. Braganasa fake. Braganasa. Oy, wala. At may number foul. On jersey number 4. Hindi na ipilit dahil naipit. To the hand. So anong tawag? Side court lang. Inbound. So, bigay kay number 17. Naagaw. Number 16 ngayon. Outing pa sila ulit. Tinira. Wala. Pero nakakuha ng foul. Foul. Jersey number 10. Second on Eriarte. Sabi ni coach, taas yung kamay. Palis mo ngayong bata doon, no? Hold up to. Si Batang Kulit. Sige. Ito no. Nasa likod dito. Ating bumangat na. Number 17, unang free throw, wala, sablay. Pangalawang free throw, para kay number 17, Oliveros. Wala pa Ay, din. wala. Parehong-pareho yung pagkakahagis. Number 10, Oriarte. Oy, nabitawan. Still by Takbo ngayon si Madet. Easy 2 for Madet. 6 points na yan. Si Madet. 8 points na pala. Number 6, Acosta. Acosta. Grabe yun. Pinawi naman ni Acosta. Parang toro. Jersey number Season ngayon bitakan ng bola, number 16. Season to Madet. Madet. Thank you tayo tayo.
Bigay sa ilalim. Binigay kay Enriquez. Inabot na lang yun. Muntik pa mauntog. Ang tangkad. Eriarte ngayon may tangan ng bola. Binigay kay Braganasa for 3. Wala. Short. Nakuha pa rin nila ang bola. Noronio, wala pa rin. Nakakuha ni Eriarte. Iba na talaga, patangkad. Iba na matangkad. Iba na ang Oo. nag-i-star margarita. Nagpapapak ng margarin. Naipit, pero Hoy, dalawa sila. Nagkagawan. Hindi nagkaamuyan. Iyon. Tapon ng sabaw. Number 10, maglalabas ng bola. Bigay kay Braganasa. Braganasa number 17, may tangan ng bola ngayon. Braganasa. Nagharap ng papapasahan. Stop. Braganasa. Bigay kay Eriarte. Eriarte binigay kay Acosta. Acosta, jump shot. Acosta, perimeter Pasok. shot, connect. Swak na swak. Sealed with a kiss. Season ngayon may tangan ng bola. Dalawa na lang ang kalamangan ng Dalawa na lang kalamangan ng San Miguel. Madet for 3. Wala. Yan, nakuha ni Noronio. Noronio, nagmamadali. 3-on-2 situation. Hinahabol din. Ligay sa ilalim. Oy, sablay. Nakuha ulit ng bola ng San Miguel. Sabi Madet, nagmamadali din. Madet, oy, nabitawan ng bola. Ginugulo ni Ariarte. Separation move. Enriquez. Rodriguez. Wala. Balik ang tira. Season for 3. Gustong tumubok ng 3. Wala. Wala. Banking. Di ba balik Ariarte? Nako, outlet pass para kay Noronio. Nabitawan pa. Oy, matik na sablay. Ariarte pa rin. Likot, tira, wala pa rin. 5G. Oh my G. Inaalat si Noronio. Inaalat si Noronio. Losendo. Ay, Sendo, wala. Nakuha na yung Acosta. Acosta ngayon, Dimitribol. Nakagawan yun. Nasundutan. Ang bola niya. Madet, binigay kay Enriquez. Enriquez! Yun. Iba na nga matangkad, nagpapapak ng margarin. Oh my God. Yun. Nagpapapak yan ng margarin. Ang kabataan niya. Eriarte number 10. Bigay sa ilalim. Oy, sobrang taas. Sobrang taas. Tapon ng sabaw. 1 minute 2 seconds. Madet. Tanga ng paglalabas. Tumawag ng time out ang Sentro Tuma. Sentro Tuma. Yes, nakapatulog na. Ating score ng Sentro Tuma, 14 lang. 1-4. 14. 14. Yun. Hindi tayo alam kung ano score. So, hindi nasabi ng ating announcer. Update ko kayo mamaya. Back to the ball game tayo. Time remaining 1 minute 49 seconds Yung mga kanya yung para sa first quarter. Patamaan kayo dyan. Ang ating full score ay 19-14, lamang ng 5 ang San Miguel. Mahirap na. Safe po tayo. So, Madet naglalabas ng bola. Huwag kong malikot eh. Wala 1 minute 2 seconds for first period. 1 minute 2 seconds na lang pala para sa first quarter. Biday mo, pinakita biday. Okay. Madet naglalabas ng bola. Back to the ball game. Bigay kay 19. Malaki to. 19, malaki rin to. Ayun. Bigay kay Madet. Ayun, hindi nakuha. Hindi natalon yung Madet. Hindi na sa ni Madet. Medyo malayo yung pasa. Braganasa, number 17. Bigay kay Braganasa, number 30. Magkapatid siguro to. Subraga nasa. Magkapatid siguro to. Oo. Sunoronyo, dumidiskarte. Noronio, dumidiscard si Noronio. Oops! May tawag sa ilalim. Away from the ball. Holding Foul foul. on jersey number 44. Ang tawag ng ref. Holding foul. Holding foul. Ayun. Solveta. First personal on Solveta. 14 seconds shot clock. 30-17. Braganasa to Braganasa. So green. Braganasa. Braganasa, nabitawan ng bola. Nakuha ni Noronio. Noronio, tumira. Wala. Wala. Nakuha ni Acosta. Acosta! Binigay kay Ayun, tapos Noronio. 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 Dino double team. Sinasakay Acosta. Nabitawan ni Acosta. Ay, natapik. Same ball. It will say on the center to man. 7 seconds shot clock. 7 seconds shot clock. 36 seconds remaining. 7 seconds shot clock. Acosta, binigay kay number 17, Braganasa. Sa gitna, Noronio, Wala wala. pa rin. Inaalat talaga si Noronio. Noronio, wala pa rin. Nakuha ni Madet. Madet, 18 seconds. tumatakbo ngayon. Oy, Behind the behind the back. back. Lumay up. Lumay No up. problem. Ganda naman nun. Ang husay ng Madet.
Braganasa. Okay, biday! Biday! 5 seconds. To Braganasa, to Braganasa. Okay for 3. Okin, wala. Acosta! Counted yun. Counted yun. So, counted. Counted? Counted, counted. Counted basket. End of the first quarter. Basket? Okay, basket pa tayo. So, 21-16 cottage score. 5-point lead by San Miguel. End of the first quarter. Back to the ball game tayo. Si Badal Game maglalabas ng bola. Games for tomorrow. Ng umaga, Apura versus Rono Miloco. Apat lang pinatitugan. Magpating nga, madisgrasya ka. Matawagan ka technical. Madet, Second quarter na po bigay tayo. kay number 11. Taguno. Si Madet, Madet. hindi nakapaglaro ng last game nila. Number 44, pasok. Nice shot there from jersey number 44, Los Tendo. Losendo. Sorry, Solveta. Solvita. Braganasa. Braganasa to number 14, number 12. Nabitawan ng bola at tuloy na po ni Madet. Hey! Unbakod! Unbakod! Nakawala. Siyang bakod. Acosta. Hindi na bakuran. Acosta, penetrate. Tatlo! Yun o. Tatlo doon. Tatlo yung bumana kay Acosta ron. Jersey. Nakakuha ng foul. Ang lakas. First foul rep. Jersey. Ang tanong, kaya ba niya maglaro ng buong hanggang fourth quarter? Acosta, At for Wala. Betigurin. Call. pangalawang free throw, pasok, Team Charity. Don Charity. Bakod ngayon ang tangan ng bola. Labas ang bola. Bakod ngayon ang dribble, 19. Bigay kay Madet. Madet. Madet, binigyan sa bitna. Obita, wala. Kanya pa rin. Oy, nabitawan. Stepping on the line, sabi ni Rep Pintigurin. Nakaabak ng tayo daw. Madet out. Ayun na. Hindi pwede. Caballero. In. Yun. So, Braganasa number 7 ba? Ibigay kay number 12. Tolentino. Tolentino. Braganasa 17. Braganasa. Oy, nabangga. Oy. Nakakuha ni Acosta. Acosta. Inagawan. Nakuha ni Buko. Caballero. Ayun o, may higa na. Jump tayo. Jump ball. Ayun. Woo! Same ball. 40 to shoot. Galing ni Braganasa. Eh ni ano ah. Acosta. Talagang ano. Diving for the ball. Braganasa. Braganasa number 17. Ginugulo ni Caballero. Bigay kay sino ba ito? Nabitawan, tinira. Uy, pumasok si Okin. Pinato na lang pero Pumasok pa din. Oo. bakod. Bakod ngayon bihata ng bola. Bakod, dire-diretso. Binigay sa ilalim. Jersey number 44. Okin, wala. Solveta, Nakuha ni Enriquez. Perfect. Umikot, pumasok. Ganda. Iba ng malaki. Sabi nga nila. Okay, Okin, may hawak ng bola. Balik kay Braganasa. Nasundutan. Ulit lang talaga. Number 19? Bigay kay Tolentino. Oh, puntik na magawan. Tolentino po, forma sa 3. Acosta, tumira, pasok. Connect. Ay, sus. Score Biday. 27-21. Baka anim lang. Anim na kalabangan ha. Ng San Miguel. Second period. Dacuno, tumira ng 3. Bang! Dacuno, 3 points. Braganasa number 17, mitangan ng bola. Dumidribble. Binigay Tolentino. Wala. Braganasa pa rin sa ilalim. Okin, wala pa rin. Grabe tumalon pala to si Solvita. Malit lang pero ano, taas tumalon. Caballero. Caballero, puporma sa 3. Wala. Solveta. Solvita. Wala, tinira ulit. Pasok. Ako pa rin. Grabe. 2 on Solveta. Taas tumalon.
Lumalayo na po ang Parang ating agila. 4 minutes and 50 seconds remaining. Parang for nasa ngayon, may tangan ng bola, number 30. Draganasa Bigay to, kay Acosta. Acosta sa ilalim. Bola. Wala. Nakuha ulit ni 23. Okay. Pinasig kay number 17. Draganasa 3. Wala. Wala pa rin. Solbita. Oy, nabitawan. Ay, hindi. Pinabayaan na lang niya. Yun. Kasi last touch ng Sentro Toma doon. Solbita 4 ngayon. minutes and 25 Labas seconds. ng bola. Hinaharas si Bakod. Bigay kay Dacono. Dacono again for 3. Wala. Kala ko, papasok na naman. Dino-double team ngayon yung ball handler. Acosta. Bumabelo na naman. Oh, tatapalan ni Dacono doon. From Dacuno. Sabi ni Dacono, not in my face. Acosta out. Acosta, pinagpahinga na. Pasok si Norodyo. 15 seconds sa clock. Yan ang sinasabi ko kasi kapos sila sa big man. So pinagpahinga na si Acosta. Si Noronyo naman ngayon sa loob. Braganasa to Noronyo. Noronyo, puporma. Dino double team. Tumulo si Dacuno. Balik kay Braganasa. Braganasa, number 17. Bigay Noronyo, nabitawan. At So nabitawan. natapon ng sabaw. Hindi pala natapon, naihagis ang sabaw. Brigade out. And Braganasa, jersey number 17. Paparnes. Puro pala Braganasa itong players ng Sentro Toma. Paparnes, pinatan niya si Brigade. Number 14. Dadala ng bola. Iniwan yung kanyang bantay. Caballero, follow up. Wala. Bola. Ayan, si Ariante. Takbo si Riarte, number 10. Dire-diretso, tinira. Wala. Nakuha ni Solbita. Solbita, tumatakbo. Binigay sa isa. Caballero. Unselfish play for Solbita. Yun naman naman, pag magandang uniform ng mga players, yung madali lang matandaan. Tolentino for Number 2. Oy, Tolentino, 3 point. Bigla na lang tumira si Tolentino doon. Nagulat kami lahat. Dacono, Bakod, bigay si lalim, op, na-deflected by Noronyo. Agawan buko, double team. Yun, nakuha ni Aurelia ba yun? Noronyo, dire-diretso, tear drop shot, wala. Bakod, escapes, and converted. Okin ngayon may tangan ng bola. Okin. Bigay kay Tolentino. Bigay kay Noronyo. Noronyo may tangan ng bola. Noronyo. Bigay sa ilalim. Sayang yung dinukuha. Turnover. Balong. Gulong out. Sangaya in. So, labas si Okin. Pinilitan. Mukhang bagong gising yung pumalit. Pupungas-pungas pa. Bakod. Number 14. Caballero. May dribble na agawan. Aba, kalahin mo yung pupungas-pungas na yun. Nakagaw pero naagawan ulit. Cabarles, nagmamadali. Cabarles, tumira. Pasok. Grabe. Binangga pa ng bagya yun ha. Pero hindi natinag. Uriarte. Number 15. Wala. Number 14 na yung tangan ng bola. Caballero. Walang tapon para itong player na. Uy, laglag yung separation of shot. Oy. Same ball. Same ball daw, sabi ni Rep Bendigurin. Same ball. 8 seconds. So, madaming reserve player tong San Miguel. Kaya mapapalit na naman ng players. Bakod! Gusto ba sila lalim? Na-deflected. Binigay sa gitna. Ganda naman ang pasahan doon. Ayan. Si Cabarles, number 10. Ang nakashoot. Pasok. Time out. Ano ba yun? Referees, merong nirereklamo yung coach ng Sentro Toma. Tabi! Nagwawala na nga sila dyan.
Ako na na, turnak. So, competition time out muna tayo. So, game ratio muna tayo. Okay, back to the ball game. 1 minute, Bola 27 ng sentro seconds. tama. Oh, sano, kay. Binigay kay Noronio. Binalik kay Riarte. Balik kay Noronio. Siguro nyo. Yan na. Oy, nagawan. Takbo na naman si Bakod. Uy, tumambol pa. Lakas, pero natulsi. Pero sayang top board niya. Hindi pumasok. Wala. Yung top board ang pumasok, yung bola hindi. Sayang yun. Isang kasi nanggigigil. Oh, ang lalaki na akbang niya. Buwelong-buwelo. Walang natawan sa finishing. Oh, Noronio. number 14. 1 minute, 10 Noronio seconds. titira ng 3. Wala. Oy, traveling yun. Kita yun. Matalas pata niyan, ating referee. Si referee Chris Colio. Yan. 1 minute, 6 seconds. Number 16, Palaya. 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 Bidribble. Sige na. Binigay si Lalim. Maganda naman ang pasa doon. Sharp na sharp yung pagkapasa. Bakod ngayon may tangan ng bola. Bakod. Tumingin sa score. Bakod. Bakod. Naharas ni Palaya. Solvita. Solvita. Solvita binigay kay Cabarles. Cabarles umikot. Cabarles. Tumira. Wala. Wala. Meron penalty. Solvita ulit. Nakakuha ng bola. At may foul sila. Oy, offensive foul. Kita. Kita yun. Foul on jersey number 44. Offensive. Sayang. Second on Solveta. Substitution. Up. Hintay mo. Sino? Yan. Sabihin nyo agad yung kung yung pangalan para masabi natin. Para maiwasan natin yung mga issue. Eriarte. Eriarte. Tangan ng bola. Sobra ka na sa 4-3. Nasa 4-3, wala. 3-1 by Tacono. Hindi lang malakas. Ako. Banking pa talaga. Dito Bakod. mamasa rin. Bakod ng tangan ng bola. Number 19. Binigay kay Bakit Dacuno. Dacuno, nakatres na kanina. Solveta. Solvita, binigay sa lalim. Oy, yay. Oy, good. Yun. Nakuha ulit. Solvita, binigay kay Dacuno. Dacuno, tumira. Oy, deflected. Pero tinawagan ng foul yun. Kasi nga nasa likod. Alam mo talaga sa mga basketball analyst dyan ha. Pag ikaw ay dumepensa galing sa likod, malaking chance talaga matawagan ka ng foul. Yan yun. First throw para kay Dacuno. Pasok. 14 seconds remaining for second quarter. Hinakis lang. Sanay na sanay. Pangalawang free throw. Piging ito. Tulang lang nabati. Pasok din. 2 for 2 for Ganda Tacono. ng stroke nun. 14 seconds. Noronio ngayon may tangan ng bola. 10. 10 seconds remaining para sa second quarter. Binigay sa labas. Palaya, binigay sa ilalim. Bitawan. Eriarte. Pasok. End of the first quarter. Tama naman ang tiro. Second quarter. Kanada. Iyon. Dot lang dot. 2 points yun. So ang ating Ano score official ay score? 42-28. So medyo malayo-layo ang kalamangan. 42-28. 14. End of the first half. 14. So start ng second half. Si scored na. Oliveros, bitangan ng bola. Oliveros. Dacuno. Dacono, Tukabarles. Cabarles. Balik kay Dacono. Oliveros, Oliveros. Back to Dacuno for 3. Dacono for 3. Wala. Wala. Nakuha ni number 17. Eriarte. Eriarte ngayon may hawak ng bola. Pass to Palaya. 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 Slide in the middle and pass to Binigay jersey sa number gitna. Binalik kay Acosta. Acosta. Inabot na lang. Easy layup. Para kay Acosta. Number 17 ngayon may tangan ng bola. 3. Oliveros. Oliveros. Susuyan. Gitna kay Dacuno. Pasok. Kalba. Perimeter shot. No Kalba. problem. Number 5.
4-2. Iriarte. Iriarte. May hawak ng bola ngayon. Binigay kay Acosta. Miscommunication. Pinapagod ni Acosta. Kamba. Oy, oy, nakuha. Good pa siya. So, Acosta ngayon, dire-diretso. Sino ba yan? Hindi napasok. Acosta pa rin. Bumomba. Nakakuha ng foul. Foul on jersey number 17, 16. Kamba. So Acosta ngayon 16, sa Sais pala, Sais. Sorry. linya. Unang free throw, Sablay. Hindi siguro si jersey number 10 daw si Caparles. Second free throw, wala pa rin. Nakuha pa rin nila ang bola. Iriarte. Binigay kay Palaya. Tukin. Puporma. Oh, inagawa ng lollipop. Diyon, jump ball. Same ball. 14 seconds shot clock. Oh. Iriarte. Oy, deflected. Oh, nakuha ulit ni Iriarte. Iriarte ngayon. Dire-diretso, binigay sa ilalim. Ganda ng back pass. Oops, traveling. Napayungan. Napayungan ni Dacono. Sinoronyo. Number 17 ngayon. Oy! Foul. Nakuha sa Nako. Foul on Papagpag lang yan. Basta ganyan mga athletic. jersey number 16. Natapakan yung paa. Yun. Oliveros 17 naglabas ng bola. Pinigay kay Kamba. Kamba ngayon sa loob. First to Suya. Pinasa kay... Oy, ganda na pasa doon. Dito sa Suya. Gandang play. Iriarte ngayon ang bitangan ng bola. Number 10. Ng sentro tuma. Binigay kay Costa. Costa, dribble. Sinusuyod lahat. Talsik yung Wala. Ganda sana nun, pero wala. silong hair. Hindi lang pumasok. Suyat. 5 minutes Number and 0. 50 seconds. Binigay kay Oliveros. Number 17. Oliveros. To Caparles. Pasok. Ganda naman nun. Ating nga yung... Ganda ng kanilang play ha. Pasahan talaga. Noronio for 3. Ronyo, wala. Wala, rebound by. Oy. Last Bitaw touch ng bola. para sa... Blue ball. So, bola ng blue. Number 6. Naglabas ng bola. Binigay kay number 17. Number 17. Hindi mamadali. Hindi na maball team. Diretso. Tinira. Wala. Nakakuha ni Noronyo. Oy! Nakagaw susuyat. Oy! Tinamaan ang ating committee. Ayan, huwag yung takpan yung score. Oo. Ayan, tuloy. Tama. Si kasama ko dito ng bola. Oo. Pag nag-score kayo, wag yung takpan. Sayang naman. Di ba? Useless. Yun. Number 10. Iriarte for 3. For 3. Oh, pasok. Bang! For Iriarte. 3 points. Hindi kamay pala to si Iriarte. At napakaliksi. Siya pa naka-steal ngayon. 3 points na. Umi-steal pa. Umi-assist pa. Kaya lang babang pasa. To Oliveros. Oliveros. Dire-diretso. Pasok. Easy laid out. Ang bilis ng pangyayari. 2 points agad. Okay. So, Acosta ngayon. Ang dami nakasita. Bigay kay Noronyo wala. Kamba ngayon nagmamadali. Kamba. Diretso ba? Drop. Oy! Buti na nandun ko wala. Reward tayo Noronyo. Naribon ni Noronyo. Muntik na balaglag. Binababa ko wala pa sa Acosta. Acosta sa ilalim. Sa ilalim. Napayungan. Gulong sa Acosta. Tumambling sa ilalim. Oh, nakuha niya para naman ng bola. Tinira. Acosta. Oh, pasok. Grabe si Acosta. Oh. Grabe. Gumugulong na, tumatumbling na, nakakuha pa rin ng bola.
Kalahain mo. Walang nilaga. Oo, tama. Yun. Muntik na naman. Muntik na naman kay Riarte yun doon. Susi Grab. Sino? Substitution. Sa Time out. San Miguel. Ang San Miguel. 3 minutes and 55 seconds. Ang ating score ay 35. 15 ang kalamangan ng San Miguel. Yan. Back to the ball game tayo. Back to the ball game. Time Yun. remaining for third quarter, 3 minutes and 55 seconds. So may 3 minutes pa at 55 seconds. Kunti pa lang nababawas. Shout out sa ating announcer, commentator, Mr. Manny Namoka. Yun. Back to Kamba. Kamba! Kamba! Oy! Laglag si Kamba dun. From Acosta. Acosta nakakuha ng bola at nakakuha ng foul. With jersey number 11. Dakuno. Dakono. Acosta naglabas ng bola, bigay kay number 7. Kay Riarte, number 10. Palaya, balik kay Riarte. Get the shoot. Riarte Riarte, sa loob. bumakan. Wala. Wala. Airball. Oy. Stepping on the line ba? Anong tawag? Stepping on the line. Blue ball. Blue ball, blue ball. Kamba, gumagamit ng oras ngayon. Bigay kay Oliveros. Balik kay Oliveros. Oliveros sa gitna. Drenapa, suyat, Ayun, pasok. nakadoto naman si Suyat. Ganda na naman kanilang play doon. Unselfish play. Nagsisintas pa si ano. Barganasa, number 17. Bigay kay Acosta. Ang lambot ng pasa. Buti nila nakuha. Acosta, nakakuha na naman ng foul. Payok. Sipag ni Acosta. Foul on jersey number 6. Kamba. 2 shot. Dalawang free throws para kay Acosta. Ako shooting yon. First free throw, pasok para kay Acosta. Ang San Miguel ng third quarter at pasok. ang So unang far si free throw. Acosta ang talagang main man ng ano ngayon dito ha. Sentro Tuma. Talagang buwis buhay. Kamba, nakuha yung bola. Binigay kay Suyat. Tangan ng bola, As to Kamba. Kamba. Umikot. Jump shot. Kamba! Pasok. Nice shot there. Karain mo, may ganun pala si Kamba. Tatahimik-tahimik lang. Talagang ano sila. Replay kasi sila. Hindi sila pinipilit. Barganasa. Malaya, wala. Tapos, ganda sana ng pasa. Up. Nawakan na natin pero walang tawag doon. Kamba. Pass to Oliveros. Oliveros. Sinausaw pa yun. Ganda naman daw. Nanghangtay ni Oliveros. Nanghangtay. Acosta. Acosta! Lumay up! Grabe! Buwelong-buwelo yun. Ang bumangga, giba. Ang pagbuwangga, di ba? 1 minute 44 seconds. Oliveros to Kamba. Suyat. For 3. Suyat for 3, wala. Kapos. Short lang. Rebound by Braganasa. Barganasa to Acosta. Acosta ngayon, double team. Gulong si Acosta. Same ball. Last shot to blue ball. Grabe si Acosta. Ha. Buwis buhay ha. Malapit yung bola sa atin ngayon ah. Riarte. Riarte. For Braganasa. Barganasa. Binigay sa gitna. Ganda sana. Ganda sana nun. Rebound by Hindi lang Barnes. natapos. Barnes. Susuyat. Yun na. To Oliveros. Oliveros. Oy, sablay. Hindi umabot. Nakuha ni Riarte. Riarte ngayon, tangan ng bola. Bola. Riarte. Barganasa. Riarte. Palaya. Left. Barganasa for 3. Bang! Woo! Sigawan. Pupupit na nga ito ba? Ang nag-cheer pa doon yung kalaban. Ayun, nakakuha si Palaya. Binigay kay Aurelia. Palaya, may hawak ng bola ngayon. Binigay kay... So, Riarte for good. Oy, Riarte wala. Kuha ni Suyat ang bola. Binigay kay Kamba. Kamba ngayon may tangan ng bola. 40 seconds remaining. So itong team ng San Miguel walang tapon dito ha. Kamba.
Kamba, bumangga, bago tinira, wala. Ay, Kamba ulit. Ayun na. Iyon, tinawagan na. At pumasok pa, and one. Napaganda pa tuloy. Foul on jersey number 6. Basket count tayo. Papayat-payat yan, pero wag yan. Bonus free throw. Kaya makipagbanggaan yan. Acosta, second. Personal foul. Kamba number 6 para sa kanyang bonus. Second team foul pala. Yun, 29 seconds remaining for third quarter. yun, 39 seconds na lang para sa third quarter. Kamba, At pasok ang nakakompleto ni kanya. Kamba ang bonus siya. So, 3-point play para kay Kamba. Napaganda pa tuloy. Sipag lang talaga. 24 Sa seconds. mablay ka, ayaw na. Di ba? Pag sumablay ka, dapat lalo kang bumawi. Braganasa. Baga nasa, binasa sa gilid, Iriarte, dinapas, Nabitawan ng bola. nabitawan, 17, baga nasa, pasok. Bumawi. Nakabawi si Braganasa, end one din. Jersey number End one para kay Braganasa. 11. Ang lit nun ha. Second ng Tacono. Bonus Excuse shot. me. Ay, yung bonus shot hindi na-convert. 10 seconds. Kamba to Suyat. Ayun, hinaharap. 5. 5 seconds, Dacono, Cabarles, pasok. Ganda ng kanilang play talaga. Oh. Unselfish play. Nakabaon At laging buo yung triangle. Our official Buo score. lagi yung kanilang triangle offense. 61-43. 61-43. Ang napapayagpag. At the end of third quarter, 61-43. Back to the ball game tayo. Start of fourth and last quarter. Makakahabol pa kaya ang Sito Tomas? Oo, medyo malayo-layo to. Kailang Solita maglalabas ng bola. Yun, ang pogi daw ni Philip. Bola, hindi nakatingin. Nagkukwentuhan pa. Nagkukwentuhan pa sila doon. Acosta nagmamadali. Acosta, kay Noronio, pasok. Noronio. Solita ngayon, may dala ng bola. Yun, stop na naman. Hindi. Nandun si Badet. Gusto ba din? Nakuha na naman. Outlet pass. Braganasa, pasok. Number 30. May kantsaw pa kasama yung mga kasamahan niya doon ha. Bakit? Number 19, Bakod. Binigay kay Caballero. Caballero, number 14. Caballero. Uy, may backpass pa. Iyon o, ganda sana eh. Di lang pumasok. Ganda sana no? Ni Yoyo pa. Ang ganda ng depensa doon ng Sito Tomas. 8 seconds to shoot. Binigay kay Sorbita, tangan ng bola, Sorbita. Oy! Natumba. Ni-reverse ni Caballero, wala. Ayun. Yung team ng Acosta, rebound niya, takbo niya, pasa niya. Yun. Braganasa. Binigay sa ilalim. Noronio, tumira ng tres. Wala. Malakas, pero rebound ni Bakod. Bakod na ako ng bola. Bakod rin tangan ng bola. Op. Oo. Malaking foul yun. Oo. Braganasa. Humihingi na nga ng tulong yung player sa ating referee. Oy! Badet. Badet. Iyon o, ganda naman forma niya. Hindi na pumasok. Paling lang ng konti. Buying King. Riarte, sa ilalim. Si Braganasa. Uy, no! Nakakabulag si Braganasa, no? Riarte. Pwesto-pwesto lang. Nakaanin na po doon ng Sito Tomas. Yun. Ngayon lang. Laking na naman. Foul ka na naman. Foul ka na naman. Jersey number 30. Ilan na? Second personal. Second team foul. Nasa fourth quarter na po tayo. Nasa huling yugturan. Badet. Uy, sa ilalim. O wala. Kay Enriquez. Doon si Enriquez. Walang katapat si Enriquez doon. O, easy 2 points para sa kanya. Napakatangkad. 6 minutes and 15 seconds. Valentino. Tangan ng bola. Iriarte. Iriarte. Op. Kicking. Ano yun? Turnover tayo. Kicking. Ball kick. Madet. Sa bola. Hinihingi ni Bakod. Napunta kay Caballero. Caballero ngayon. Bikot. Naks. Caballero na naman. Pukaporma. Caballero. Naks. Pass to Alihop. Enriquez. Para kay Enriquez. Kala ko isasalampak. Hindi pala. Enriquez.
Noronyo may tangan ng bola. Noronyo. Binigay kay Tolentino for 3. Wala. Banking. Pero Ruben Acosta. Yun, Acosta. Nakuha sa ilalim. Putback. Takbo ngayon si Bakod. Bakod, dire-diretso. Oy! Bitawan, nakuha niya ulit. Wala pa din. Noronyo nakakuha ng bola. Noronyo tumatakbo. Iriarte. Iriarte. Bigay kay Tolentino. Wala. Iriarte ulit. Pasok. So full court press na sila dito ha. Siya, akin na. Pero full court na maluwag. Bakod. Bakod, bigay kay Solbita. Pasok. Ayusin naglaan. Grabe, gumamit pa ng katawan doon ha. Hindi kumukuha ng foul pero walang sumabit. Iriarte, may tangan ng bola. Ayun na naman ang Noronyo, San Miguel. para sa 3. Noronyo for 3. Bang! Bang, bang, bang! At tatakyasan ng Waga. Noronyo, Kalawakan ng 3 San Miguel points. ng Caballero, tangan ng bola. labing isa na lang. Bigay kay Enriquez. Enriquez sabi ni Easy mo Enriquez. yan. Easy mo na. Caballero, 7:54. tira ng 3. Caballero Wala. for 3. Pero nandun si Panloob ni Solbita, wala pa rin. Oy, nakuha ni Bakod. Bakod, binili kay Solbita. Solbita tumira, wala pa din. Ay, Nakuha na naman ni Bakod. Si Bakod, nagkantay lang doon ng bola. Yung binigay sa gitna. nawala na. Deflected. Op, tumawag pa ng foul. Nang gigil. Foul on Enriquez. So, sintas. Time out daw, time out. Time out. Sentro Toma. Time out. Centro Tomas. Reklamo na naman yung coach ng Sentro Toma. 7 minutes, 4 minutes and 24 seconds for final quarter. Time out na tayo. So 11 ang Kalamangan. Pwede pa. 3 minutes pa eh. 3 minutes 56. Yun. Dami nanonood ah. Dahil ang game mamaya ay maganda. Para yung undefeated. Yun. Back to the ball game tayo. Inilawan na po. Dahil medyo madilim na. Okay, back to the ball game. 4 minutes and 24 seconds remaining. So inbound. 17 Braganasa. Noronyo for 3. Wala. Nakuha ni Acosta. Follow up. Acosta, Wala. wala. Nakuha ni Iriarte. Oy, tinira sa loob. At nakuha ni Madet. Madet. To Bakod. Inabot na lang. Pero lumabas. Nakuha ni number 30 Braganasa. 17 Braganasa. Acosta. Acosta. Bumabelo. Titira yan. Wala. Ayan. Madet ngayon. Nagmamadali. Pinasa. Backpass. To Enriquez. Enriquez. Oy, walang foul dun ha. Yun. Iriarte may tangan ng bola. Binigay kay Noronyo. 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 No, oh, natapikan. Bula. Hindi Caballero. So, labas. 16 seconds to shoot. Iriarte. Binigay sa cross court. Braganza. Maganasa, Tibira, pasok. Ayun, no? Number 30. Ganda naman nun. Yung malit pang may score ngayon ha. Sige, haras. Wala eh. Kulang yung kanilang full court press. At naitawid nga yung bola. Inaantay yung opensa. Dapat nauuna yung depensa. So mali yung kanilang style ng full court press. Madet. Kulang sa dikit. 5. Madet may tangan ng bola. Kuwangkit ng oras. Bakod for 3. Bakot for 3. Wala. Nakuha ni Solbita. Solbita. Pumeke. Tinira. Wala pa rin. Oy! Nakatalingod siya. Hindi niya alam. Oy! Tapos na sabaw. Oy! Good! Good job. Iyon. 2 points on Iriarte. Ang galing ni Orbita number 30 ha. Ay Braganasa ha. Op, time out. Time out ang Time San out. Miguel. San Miguel. Iyon. Bumaba na po yata ang Kalamangan. Ating score ay ba't bumaba yung score niya? Kanina 58-60. 60-69. Iyon. Ano siya mga Kalamangan? Oy, single digit na lang ang Kalamangan Oo. ng San Miguel. Single 9 digit na points. lang. 9 points. Shout out to Aris Cabarles. Back to the ball game tayo. Less than 3 minutes na lang ang remaining.
Siyam ang 2 minutes kalamangan. and 51 seconds. 2 minutes At 51. nahuling yugto na po tayo. Huling yugto na ng ating ball game. At bola po ngayon ng San Miguel. Full court press sila. Yun. Badet. Dire-diretso. Badet. David. Ayun. Sunod ko na. Dakono. Bigay sa kita. Solvita. Solvita. Titira. Binomba pa. Pasok. May hang time pa yun ha. Ganda naman Kaya ang mo yun? bawat sa Solveta. Nag-tiktok pa sa area yun. Abra ka na sa fake. Oy, baga nasa nabitawan. Dakono. Out and pass. Solvita again. Pumake again. Tumira again. Galing Solvita. Sipag ha. Acosta ngayon. Bobelo. Titira yan. Wala. Oy, nakakuha ng foul. Ganun lang. Oo. Foul. Pashoot man o hindi. Nakakuha ng foul. Second on Enriquez. Second team foul. Wala pa. Malayo pa tayo sa penalty mga kabulers. Unang free throw. Pasok. Para kay No problem. Sa Acosta. unang buso. Ang star player ng Centro Toma. Second throw. Swak. 2 for 2 on Seal with the Acosta. kiss. Yun, mantuman na sila. 2 minutes and 10 Naiwan. seconds. Yun ang sabi kong depensa nasa malayo. Solveta. Yun. Yun, dinodouble team nila ngayon si Sinabulo niya. Solvita. Riarte. Nagpili Nice. kay 2 Madet. minutes. Madet. Walang tumawa kay Madet. Sumagamit ng oras. Solvita na naman. Solvita. Ang sipag Solvita. Pumesto. Nakuha ni Noronio. Binigay kay Riarte. Riarte. Itangan ng bola. Titira ng 3. Pumeke. Wala. Nakuha ni Acosta. Grabe sa Acosta. 64 na yan. 64. Scavenger. 2 Madet. minutes and 7. Matakbo. Op. Enriquez. Enriquez pitangan ng bola ngayon. Binigay kay Madet. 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 Binigay sa lalim. Sudapo. Takono. Bakot. Sabitawan ni Bakot. Nabitawan pa ang Yun. bola. Hindi pa nasalo yung bola. Tumitingin na doon sa kabilang Siyam lang idayo. lang. Ayun. Yun lang. Siyam lang ang kalamangan. Siyam lang ang kalamangan, 54, kaya pa yan. 73. 54-73. Baka nasa maglalabas ng bola. Binigay kay Riarte. 1 minute 20. Acosta for 3. Wala. Nakuha ni Noronio. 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 Bubomba. Wala pa rin. Nakuha ni Bako. Bako. Dumamadali. Dire-diretso yan. Bako. Lumayap. Wala. Sablay. Dalawa sila nag-rebound doon. Dinakamo yan. Iyon. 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 All alone. Ay, pito na lang. Ito na lang ang kalamangan. And 1 Kaya second. pa yan. Mahabol na. Gumaganda ang laban. Sumadet. Madet. Itangan ng bola. Dino-double team. Yung isang pan-double na sa malayo. Ayun. Naka-steal. Talaga nasa number 20. Pasok. 5 na lang ang kalamangan. 5 na lang. San Miguel. San Miguel. Tumawag ng time 52 out. seconds remaining. Walang tumulong doon. Nag-iisa yung sa ilalim si Madet. Meron pa kayo tigisang time out? Parang pinapagalitan pa siya ng mga kasamahan niya. 73. Pag ganon, 65 na lang na ang mayroong full kalamangan. court press, At biglang huwag niyong gumanda ang iwan. laban na 52 seconds remaining. Oo. Coach, 73, 52 seconds. 68, 52. Tigisa pa kayo. Meron pa kayo tigisa. Ita. 52 seconds remaining. Yun. Ball possession Makakandi ngayon ating laban ha. ng San Miguel. Time out sila biglang sa Miguel. Back to the ball game tayo. 5-2. 52 seconds remaining. 14. Sige, 14. 14 seconds shot clock. Yun. 5-2 seconds. Dakono maglalabas ng bola. Ating score ay 73-68. 5 ang kalamangan. Kapit lang. Sentro Toma. May pag-asa pa. Oo, gumaganda ang laban. Dakono naglabas ng bola. Binigay kay Solvita. Solvita na naman bitangan ng bola. Binigay kay Madet. Madet bitangan ng bola gamit oras. Wala pang pumapaul. Bakod. 10 seconds to shoot. Op. Merong foul doon kay Noronio. Naubos yung oras doon. Oo. Meron na naman nirereklamo yung ating coach ng Centro Toma. Tingin ko marunong talaga tong coach natin na to. Nakikita niya yung mga pagkakamali. Yun. Marunong yan. Yung coach natin.
Ulit daw, ulit. Recall yun. Sabi ko na, marunong tong coach ng nakikita niya. Oh, binanggit ko kanina, 14 seconds shot clock. Pero kasi, ang may hawak ng shot clock, yung committee. Kasi yung referee, nandito yan eh. Hindi naman kayang bilangin niya ng committee's decision pa rin yan. Oh. So, suggestion natin dyan, dapat maglagay sila ng isang tao doon sa committee table para mamonitor nila yung oras. Para hindi sila nagre-reklamo. Usually, ganun eh. Lalo pag dikit ang laban, dapat merong isang tao na nandoon sa committee table. Yan. So, nag-uusap ngayon ng committee. Either uulitin yung play o wala naman naka-score eh. Okay. Error po ng committee. Oh, error ng committee. Wala mapunta sa Sentro Tuma. Yon. Good decision yon. Tao lang po, tao lang. Oo. Hindi na dyan sa 1, hindi na dyan sa 14 ng committee. So, suggestion natin, maglagay kayo ng tao dyan. Bagay, marunong talaga, matalas yung ating coach. Sa bola ngayon ng Sentro Tuma. So, 5 pa rin ang Kalamangan. Hindi na bawasan, hindi na dagdagan. Braganasa. Op. Time out. Time out, San Miguel. Na-release na ang bola, nag-time out. Okay lang yun. Tao lang. Penalty 38 seconds remaining. So, 5-point lead. 38 seconds remaining. So, dito alam kung na-reset yung shot clock o yung time o hindi. Op, deflected. Ayun lang. Hindi foul. Hindi foul kaya Costa. Kulang lang ng pataas yung bata. Hindi, deflected na nahawakan dito. Kaya ganun. Natapik. Susunod. Jersey number 6 on Acosta. Ayun. 13-4 pa lang. So, Enriquez maglalabas ng bola. 3 fouls si Acosta. 35 Tao, seconds. dikit. 36, sorry. Yun. Nako, alagwa. Tinakbo ni Bakod, gamit oras. Tama yan. Tumawag ng foul. So pag gano'n, dapat gamit na ng quick foul. Ubus ng oras. Hindi nakapag-quick foul doon. Nakaalagwa. Acosta, 4 fouls. Time out ang Sentro Tuma. Pero binigyan ng laban ng Sentro Tuma yung San Miguel Time out, both teams. Undefeated tong San Miguel na to. Powerhouse to kung tutuusin. Tuma. So meron pang fouls to give ang Sentro Tuma. 5 ang hinahabol. Hindi gumagalaw ang score natin. Enriquez maglalabas ng bola. Outed pass. Hindi tinira. Tama yun. Foul. So may foul to give pa. Foul ng jersey number 6. So labas ulit. Acosta. Penalty. 24 seconds remaining. Ay, penalty na. Wala ko, warning pala kanina. So, yun. Madet, pasok ang unang free throw, 6 ang Kalamangan. At dinagdagan pa ni Madet ang isa ang 5. Magkakit. Pangalawang free throw. Sablay. At nakuha ni Acosta ang bola. Acosta ngayon, tumatakbo. Tumira ng 3. Hindi nakakuha ng foul. Wala, airball. Dinodouble nila ngayon. Tuwag ng foul, quick foul. 7 seconds. 7 seconds na lang ang remaining. 6 ang Kalamangan. Jersey 17. Penalty. So yun, 13 seconds panalo na to. Ito na lang final score. Dakulo number 11. First throw, Sablay. Second throw, Sablay pa rin. Nakuha ni Riarte ang bola. Riarte, binigay sa ilalim. Tumira ng 3, wala. Nakuha ni Dacono. Wala na.
Counted ba yun? And the ball game. Wala, nag-counted Wala, yun. not counted. So, anim ang kalamangan. Score natin ay 74-68. Panalo po ang San Miguel. San Miguel. Ay, Our next game, ha? Bulayo. Panalo San Miguel. Talo itong ano, Ang mga Sentro Toma. INC. So, panalo ang San Miguel. Ang Bulaluan. Congratulations sa San Miguel. Ating final score, 74-68 lamang ng anim.